Hi guys, good morning. So, andito naman tayo sa ating biyahe ni Jesse Boy. So, samahan nyo ako. Tayo ipapasyel. At ipapakita ko sa inyo ang ating kapaligiran dito sa Angeles City. So, papasok tayo sa may Howville. Okay guys, samahan nyo ako. There we go. Ayan na. So, Magalang Road. Tapos, papasok tayo dito sa may Howville. There we go. Dahil dito. Okay, pasukin natin dito guys, ha? Okay, there we go. Oh, makanya ya. Ini pa tayo flat boy. So, eto. Exit bridge. So, ini yung parang ano, style na ganda yung ginawa nila. Very useful naman siya. Magaling. Ilog dito. Nagdudugtong yan. Papunta roon sa Abakan. Abakan dito. Tapos yung mga tingnan natin guys. Ayos na tayo. Ito, may mga bahay-bahay na pala dito. Wow, nice house. At ito naman yung sila. Maganda dyan, lagyan ng ano, no? Isda, malalagyan. Puno ng water lily guys. May mini-mart na. Okay, so diretso na tayo. Halos yung mga bahay dito sementado na. Ano to, mga basura? Oh yes, basura nga. Sana may nangongolekta ng basura dito para hindi ihagis sa ilog. Shout out sa inyo lahat yan. Kapataas. Okay, ito na may likuran ng Marisol dito guys. Portal dito. Okay, so ito yung kahabaan, no? Meron silang pang-control ng paano. Flood control. So, ito naman yung mga bahay sa ibaba ng Sapa. Okay. So, hindi biro tumira sa ganyan lugar guys, ha? Yan, walang tubig, walang kuryente. Okay, nandito na tayo sa Abakan. Ayan yung mga ilang gamit. Uy, there's a bird. Oh, ganda naman yun. So, ayan na po ang Abakan Bridge. Okay, dadiretso tayo dyan. Ayan na si Robinson. Ha? O, sige. Wah. Okay. Ayan si Abakan Bridge. Ano? May mga, ayun o, nakatira to no guys.
So, hindi ganun kaya isip buhay niya sa mga ganyan. Wow! Hi! Okay, nandito na tayo. Nalagpasan na natin. So, nakapasok na tayo dito sa papuntang Malabanyas. Malabanyas pa ito. Hindi siya Malabanyas. Papuntang Pangpang pa lang to. Okay. Ito. So, madiskarte naman yung mga tao rito. Wow. Okay. Hello mga pugi. Agi Dodong. Ayan naman po. Ayan. Okay, ayan ang sapa dito guys. Makakadiretso pa tayo? Sige, diretso pa natin. Sundan natin ang daanan na to. Let's go. Wah, sige. Papi, cu. Tabi. Okay, let's go. Ayan na yun, may mga bulong dito, oh. Sir, hindi ba ako mabigat? Okay lang? Okay. Aro, boy. Wala na yata ang dalan, boy. Hanggang dito. Parada mo na lang dito. Okay, nasa dead end na tayo. Dala. Okay, so babalik tayo ulit. Na-reach na natin yung dead end. So, meron kabuhayan dito, guys. Ito yung sitwasyon dito. Kailan ba yata? Doon yata yun, no? Wala ka magwelo ka dyan, no? Hindi, ano ba? Primera lang. Sige, primera lang. Okay, hindi kinaya. Sige, primera lang. Hindi kinaya ng tricycle. Napunta na para Santa Teresita. So, nasa Santa Teresita naman tayo ngayon. Santa Teresita pala. Dito naman sa Santa Teresita, ang merong kalakal dito, yung mga second hand, yung mga chop parts. Dito nyo lang guys matatagpuan, yung mga surplus, piyesa na sasakyan, owner, lahat na kailangan nyo dito. Basta body parts ng mga sasakyan. Yan guys, mga gulong, Marvin. Wah. Ito pa guys, so. Oh, yun. So, marami kayong pagpipilan dito. Ayan guys, so. Mga pyesa-pyesa, body parts. Okay. Dito nagbigay ng seat. Ito yung Santa Teresita.
So, ayan pa guys ha. JB Surplus. Kung may gusto kayong ibentang sasakyan na hindi nyo na ginagamit, yan, bumibili yan. Ay, may tindahan yun, no? At welcome kay Patsa-Patsang Ulam. Lutong ulam. Patsa-Patsang Lutong Ulam. Shout out sa inyo. Motor parts naman yung portion dito. Ayan, ha? Okay. Okay ka na, Sid? Kaya mo pa mag-ride? Sabi mo lang ha, palit tayo. Okay, window blinds. Budget price. Wow, galing naman ang design ito. Ang galing naman nun. For sale eh. Halos itong daan na to, ang mga tinda nila, halos mga body parts ng mga sasakyan. O sige, kanan mo na lang dyan. Punta na tayo ng ano. Kanan mo na lang. Okay.